So, tapos na po ang first batch. Close natin. Close natin to at ilagay sa ref. Hello! Welcome back to my channel ng Bandens TV. Bakit meron akong mangga, kapatid? Hulaan nyo mag-ano ako. Siyempre, pag may mangga, merong graham. Ngayon, kaarawan ng anak ko, isa po sa pagkain namin, yung dessert namin is mango float. So, ito po ang mga ingredients. Mangga, graham, condensed, all-purpose cream. So, dito ko ilagay, guys. Dito ko i-mix yung condensed at saka Nestle cream. Dito ko i-halo. I-mix ko dito. Natong ko bago pa to no. Ang yang sandal. Sakto pa man? Oh, sakto pa niya. So, i-mix guys yung Nestle cream. I-drink ang water, ate. Tapos, ihalo natin. Para di masyadong, matamis ang, mamix yan. Yun, kapatid. I-mix natin, kapatid. So, dito na ito po, kapatid. Ihalo nating mabuti para yung So, dito natin ilagay. Ang pagkatunin mo magkano ko kaabot. Dito natin ilagay, guys. So, i-open natin ang graham. Tulo raman kaingani po. So first, ilagay natin. Gumuna. Ha? Ilagay natin dito. Mag-slice muna tayo ng mangga. Asang plato? Ilagay sa itong guys, ating place, napakaliit po. Wala tayong masyadong lugar. Hala, dili inihinog kayo. So, lagyan natin ng cream at saka graham.
Guys, nanghugas ako ng kamay ko. Malinis po yung kamay ko, kapatid. Nakita nyo, kapatid? Yun po. Masarap po to, kapatid. Siguradong masarap po. May bisita sa Serena. Wow, uy. Yun. Ingon si Rene, siya. Magbuko pandan ta. Yan ako, sige, buko pandan. Siya ay mango float. So, itong nangyari. Mango float ang linuto ko. Gusto siya kumain ng mango float, mga kapatid. Kaya pinagluto ko siya ng mango float. Yan. Yan po. So, tapos na po ang first batch. I-close natin. Close natin to at ilagay sa ref. So, ito na po guys yung finished product ko. Kinain na po. Kinain na. So, wait sa. Kinain na. So, maglagay ako dito. Wait sa kaugray. So, ito na po. Kainin ko po to parang ice cream po. Wow, ang sarap naman.